Go, Daddy. Boss, tingnan mo, ang siga-siga. Hoy! Lalaki! Bakit? Ba't ang angas mo? Hindi mo ba alam na ako lang siga dito? Hindi naman ako siga eh. Makikidaan lang. Hindi ka siga. Subakla ka. Ako? Hindi no. Paano mo naman nasabi yan? Naaamoy ko kasi, Beg. Ang pangit naman! Ano? Pangit ako? Kung pangit ako, ano ka pa? Suntukan na lang oh! Laban ka sa akin ng suntukan? Oo! Sabunutan? Oo! Quiz bee! Di ba magkaibigan tayo dati? Hindi mo ko naaalala. People Remixer. Hay nako! Nandito na naman si Duwag. O di ba? Ang duwag-duwag talaga. Hindi pa rin nagbabago. Hindi ako duwag! Kung hindi ka duwag, saan ka pupunta? Tatawag ng rest back! Hoy, teka! Dayo ka dito, no? Ako ba tinatanong mo? Sino pa ba? Bakit? May problema ba tayo? Aba, ang angas mo ah! Di mo ba alam? Ako ang siga sa lugar na to. Sino ka ba sa akala mo? Hindi mo ba ako nakikilala? Hindi! Sino ka ba? Ako lang naman ang tatay ng boyfriend mo. Baka gusto mong paghiwalayin ko kayo. Kung ikaw gangster, ako? Sure ba? Sige. 65, baby. Let's go. May duwag, may duwag. Oh, ba't nasama ng tingin mo sa akin? Lalaban ka na? Oo. Oh? Lalaban na nakatalikod? Oo. Kasi kung haharap ako, talo agad ako. At bakit naman, Aber? Dahil hindi ko masikmura ang hininga mo. Nakakamatay. Kapag nagkatinginan ng masama sa ibang bansa. Hey man, do you have any problem? Sa Pinas, may gusto ka sa akin oh. Yan ang Pinoy. Hoy, may pinamig. Bakit? Ang duwag mo. Ba't ka tumakbo nung sinusugot tayo ng kalaban? Duwag na kung duwag, at least buhay. Isa ka talagang duwag. Tanggal ka na sa grupo. Wala akong pake. Bakit hindi ikaw ang sumugod? Kasi kung duwag ka, mas duwag ako sa'yo. Kaya sana sinaman mo kahapon. Ano ka ba?
What's the day? No doubt I do it. Bing me, amigo. Pangit talaga yung post. Hoy, Bentong! Napakaduwag mo na leader! Pinabayaan mo kami! Tama. So ngayon, ikaw na ang leader nila. Oo, may problema ka? Nung ginagawa mo, kukuha ka ng baril at papatayin mo kami? Hindi, kumukuha lang ako ng pera. Oh. Guys, sino nga ulit yung leader nyo? Boss, welcome back. Sayang din pa 50,000 eh. Ano? Saan tayo? Sabi na mamaya. Hoy, babae! Ang angas mo ah! Siga ka ba? Kinakausap pa kita. Hinahamon kita. Labanan mo ko! Hindi na kita lalabanan. Alam ko namang talo ka. Anong pinagsasabi mo? Sabihin mo lang na ayaw mo lang talaga akong labanan. Duwag ka pala eh. Hindi ako duwag. Talagang talo ka na. Tingnan mo. Puwet pa lang, talo ka na. Hoy, pangit! Ano? Anong sabi mo? Ang sabi ko, pangit! Pangit ka! Aba! Bakit? Nalaban ka na? Mali ba? Hindi! Pero... Huwag mo lakasan. Nakakaya. Boss, siga. Hoy, lala. Hindi ka nga rin. Sisiga-siga ka dito sa lugar namin ah. Bakit? Papalag ka na ba? Hindi po ako siga. Ganito lang po talaga ako maglakad. Siguraduhin mo lang. Dahil ako lang ang siga. Oo. Mukha lang talaga akong siga at matapang. Pero duwag ako. Pagod na akong magmahal ulit. At umasa sa mga bagay na walang kasiguraduhan. At masaktan ng paulit-ulit. Pero, matapang man ako. Napormahan na kita. Boom! Sayaw ng inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.